How to use your Duet KP-8000sd Karaoke player. Step 1. Ikabit natin ang SD card sa ating Duet KP-8000sd Karaoke player. Step 2. Ikabit ang AV cable sa inyong karaoke player at TV monitor. Step 3. Isaksak sa outlet ang inyong Duet KP-8000sd Karaoke player at pindutin ang power button. Ngayon, enjoy na natin ang unli kantahan at kasiyahan gamit ang Duet KP-8000sd Karaoke player. Ng pagkakataon, pagkaman tayong operasyon, natin ay musika sa bawat pamilya. Tanong mo selebrasyon, ito pa man ang emosyon, doon tayo pagbabanding na ng Karavision. Kawain ang pamilya, Sama na ang tropa, magsalo-salo sa saya, parang walang problema. Karavision, Karavision, gawin naman. Samahan niyo akong ituro sa inyo kung paano i-connect ang ating Karavision KP-8000sd Duet sa ating Android mobile phone. First step, i-download natin ang Karavision Karaoke application sa ating Play Store at install natin ito. Second step, open natin ang ating Karavision KP-8000sd Duet. Third step, sa remote, pindutin natin ang Wi-Fi button upang lumabas ang user at password ng ating player. Ito ay makikita sa bandang kaliwa ng inyong TV. At ngayon, alam na natin ang user at password ng ating karaoke player. Dumako na po tayo sa ating Android mobile phone. Puntahan po natin ang Wi-Fi connection settings. Hanapin natin ang username ng ating player at ilagay po natin ang password na 12341234. At pag na-connect na po ito, pwede na po natin buksan ang application. At gamitin ito parang remote control at mini monitor para sa ating pagkanta. Boses mo ang bida. And that's it, mga Karavision Kabarkada! Thank you for watching!